Hello everyone, welcome back here to my channel at adelle23. For today's video, gagawa tayo ng Chinese snack. So, isa ito sa pinaka-popular na snacks ng Chinese. So, yung mga kailangan natin ay yung herbs. Meron tayong 4 na sachet ng tea. And then, kahit anong tea pwede yung gamitin. We have light soy sauce, we have dark soy sauce, we have wine. So, Xingxiao yung pangalan ng wine. And then, meron tayong cinnamon. Beside this, meron tayong cinnamon. And then, garlic. Meron tayong black sugar. At saka yung dried na balimbing. Ang unang gagawin natin ay magpakulo tayo ng tubig. And as you can see, meron tayong supot or maliit na bag, and then ilagay natin dito yung mga herbs, yung 4 na sachet ng tea, yung cinnamon, at saka ilagay din natin dito sa loob ang garlic, at ilagay na rin natin sa loob ng ating supot or maliit na bag ang dried balimbing. Boil it for 5 minutes and take it out. So, ang next na gagawin natin ay lagyan natin ng butas-butas ang itlog para ma-absorb nito ang taste ng mga herbs. Okay? Para papasok dyan yung flavor ng herbs natin at saka yung tea. Okay? This is the unique snack of Chinese. So, ito na. Ilagay na natin sa ating maliit na bag. Yan. Kasama na rin yung parang balimbing at saka yung tea natin. 4 na piraso. Pwede nyo rin lagyan ng 3 to 5 sachet ng tea. Okay? At saka ilagay na rin natin sa loob ang cinnamon. Yan. Cinnamon natin at saka yung parang balimbing. Yan. So, that's it lang. At isara. And then, yung ahos, huwag kalimutan. At ilagay sa, ayan, ang bay leaves, ilagay natin doon sa casserole. Ayan. Ang next natin na gagawin ay ilagay natin ang light soy sauce. Ilagay na rin natin ang ating dark soy sauce. Ang sugar. Ang tea bag natin. At saka yung wine. Sa loob ng tea bag natin, merong tea yan at saka yung herbs. Cinnamon at saka garlic. So, yan lang. And then, pag kumulo na siya, ilagay na natin ang ating mga itlog na na-crack yung balat ng itlog. Okay? So, simple as that, guys. I-follow nyo lang yung steps na ginagawa ko and then you will know. So, after, pakuluan natin ng 10 minutes. And after 10 minutes, kunin natin yung tea bag. At, pwede nyo nang kainin at iserve. So, yan, kunin na natin. And then, ayan, para medyo maluwag na siya sa loob. So, it's time to try.
Okay, i-try natin ang lasa. At saka first time ko kumain ng ganito. So, ayan. It is very popular snack of Chinese. Yung ganitong klaseng itlog or ganitong klaseng luto. So, thank you so much guys for watching. Please like, subscribe, and comments down below. And you can share also to your friends. And for you to get notified, please click all or click the bell icon for you to get notified in all my upcoming videos. Thank you. Bye.